Hello guys! It's me, Marj, Josa! At welcome back to our channel. At ito na naman po tayo guys at nagpabalik na naman tayo sa panibagong challenge na naman, which is, it's very trendy, and this is what you call, I turn myself into a Bratz. Filipino version naman dahil makabayan tayo guys. Maglaban natin yan. And if you want to support our channel, please don't forget to subscribe and hit mo na rin yung bell sa katabi niyan para ma-notify ka pa sa videos ko. Okay? So without further ado here, let's get started. So now, ang gagawin natin ay maglalagay tayo ng Shine Mattifier, which is itong ating Glisterbin Primer sa ating face. Konting-konti lang dahil puro na naman tayo kapowderan at puro ka-foundation yan. Okay? Pupunin na po natin yung kilay natin. And gagamitin po natin ang Elmer's Washable School Glue Stick and the color purple. Yan. Huwag kayong magtipid guys ha. Dapat mabura talaga yung kilay natin. Dapat talaga mag-color violet siya. And then kung ano kailangan, brush. Then tataas-taas lang natin siya. Papatuyuin lang natin siya at hanggang ito. Mukha siyang tanga, diba? Pero dyan kasi mag-uumpisa yung ating magic, which is yung pagkukonceal mga kilay natin. Okay? So now, magpa-powder na tayo. At ang gagawin dito ko ay ang Beige Daily Spell Magic Powder. And then, proceed na po tayo sa foundation. Dinere ko na po siya. Nilalagyan na po natin ito. Lalagyan po ulit natin ng powder para mas mag-set siya. So guys, since ano nyo naman, tapos nyo naman burahin yung kilay nyo, so gagawa na naman tayo ng panibagong kilay. Okay? Yan, gagawin ko din po yung sa kabila at magpapalit tayo. Charan! And welcome back after 10,000 years. Yes. Welcome back since nagawa ko ng kilay ko. Yan, mas mataas pa sa pinapangarap ko. So, gagawa na tayo ng outline, which is magdodrawing na tayo ng ating mata. Gagawa na tayo ng outline and then nalagyan ko rin pala siya ng outline sa kabilang mata ko. And then, since kung happy na naman kayo sa outline na gawa nyo, nadrawigan ko na rin pala siya ng pupil natin. So, ganun din yung gagawin ko sa kabila. So, ngayon guys, mag-eyeshadow na tayo at ang gagamitin na natin ang ating Fashion 21 at i-blend ko lang yung outline para hindi siya ganun ka-dark. Let's proceed na sa ating eyeshadow. Magka-cut crease naman tayo. Okay? So, gagamit tayo ng ating favorite nating concealer. Let's move forward na naman sa ating transition color naman sa lupa. Then, gagamit naman tayo ng brush ulit. So, gagamit naman tayo ng makinta, parang dirty white, parang creamy white. Lalagyan natin siya sa gitna. Ayan guys. And then, kung happy na naman kayo, then lalagyan na natin ibang details niya, which is yung liquid eyeliner.
And then guys, ang gagawin naman natin, since tapos na kayo mag-eyeliner, tapos na kayo mag-eyeshadow, tapos na yung gagawin transition color niyo, lalagyan naman natin siya ng white using this Maybelline Wicked White ng lipstick. And then, i-outline lang natin ng black yung ating pupil na ginawa ko na yun. Hindi na naman good, guys. So now, let's move forward na naman tayo. Lalagyan lang pala natin siya ng mga konting puti-puti. And dito naman sa pinakataas niya, sa ilalim ng mata ko, isa-shade ko naman yan. Gamit lang yung maliliit na brush. I'm using this gray or black. Yan, liquid eyeliner ulit kasi lalagyan natin siya ng Philip. We're almost done actually. Yung same thing lang din, i-repeat nyo lang din yung dito sa taas. Lalagyan nyo sa baba. Hello guys! I'm back! Yan! Guys, nagawa ko na po yung kabilang mata ko. Nagawa ko na po yung mga details and everything. And I'm so excited because we're going to the final touch, which is, yan, itutuloy ko na po yung foundation din sa baba. And then, yan, naglagay na rin po ako ng mga cutting details. Gusto niyo po lagyan ng mga iba't ibang details. It's up to you guys. Basta, as long as maging unique at as long as wala kayo natatapakang tao. Lagyan ko siya ng mga konting scene. Guys. And then, tapos na po tayo sa ating pattern twist. And then, gagawin ko rin po sa kapila. So, ngayon guys, tapos na naman natin gawin yung mga sinag dito sa ating cut crease. So, for adding details, maglalagay lang ako ng pilik mata. At kasabay ko na rin ito sa kabila. Talagyan ko na rin ng sinag. And then, before ko gawin yan, i-finalize ko na rin itong ating face. Gagawin ko rin yung kabilang details. At magpapalit na po. And guys, kung nakikita nyo, na-finalize ko na po yung look. So far, so good. So guys, nakita nyo, nakakabit ko na yung pilik mata ko and everything. I'm going to apply some contour. So, ang gagamitin ko for today ay BTLA Contour Kit. Guys, blush na tayo. So, since mura na, mainit dito sa Pilipinas, maging proud, ipagmalaki ang kayumangging balat. So, ang aking gagamiting blush ay walang iba, kundi ang NICHIDO Cool Brown. Ito talagang pawapak talaga natin, guys. Tanya. Kasi nga, mainit dito sa Pilipinas, parang ay, naarawan. Pag-highlights na tayo. And then, ang brush and Shawil. Terracotta blusher. Hello, highlights. Oh, para tayong Sailor Moon, meron tayong highlights. Ito din, para kasi dapat yung balat natin mga Pilipino, kayo manggi, sunog, dahil tayo ay masisipag. Okay? Tandaan nyo yan. Huwag nyo ikakaya yung balat nyo. Dahil nagsisilbi lamang yan, natatak Pilipino ka dahil ikaw ay masipag, madiskarte, matiisin, and everything. And then, magdodraw na tayo ng ating lips, ng ating favorite part. Nagamitin nga pala ang Vice Ganda
Phenomenal. Yan. Base color. So, if you feel na natin siya, guys. Hi guys! We're done na. And thank you so much sa panonood. At guys, ipa-final ko lang ang ating challenge ngayon. Finalist ko lang siya. At magpapalik ako for a while. Hello guys! I'm back! So, finalize ko lang ang ating look for today. Binagayan ko lang siya. Which is actually, very Bratz pa rin siya. Okay? Pero like already discussed earlier, meron tayong touch, Pinoy touch with a twist. Okay? So yun guys, sana may balang araw ma-level dito sa mga Bratz Doll. And by the way, kung nagustuhan at napasaya ka ng video na to, don't forget to leave a thumbs up and don't forget to share this video to all your friends, especially to your family members. Okay? And if you want to support my channel, ang ating channel, please don't forget to hit the subscribe button below para mas masaya. And then don't forget to hit the bell button down below para ma-notify ka pa sa mga next video ko. Guys, thank you sa panonood at sa pagtambay dito sa ating channel. And see you on my next video.